bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Tim, talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Right, reaction TVPH nagbabalik po. Reaction. Napakainit po't napakaganda ng pag-uusapan natin ngayon. Sa ibang tao hindi maganda, sa atin maganda. Ito si Luistro, ang pinakamagandang quadcom sa balat ng lupa, ay nakasuhan na ba? O kakasuhan pa lang? Disbarment daw. Disbarment ba ang tawag doon? O disbarment. O tingnan natin ha. Ano ba yung disbarment? Magkano bang kilo niyan? Ayan. Former President Rodrigo Roa Duterte is set to file disbarment case versus Attorney Gerbil Abanilla Reyes Luistro, also known as Attorney Jinky Umulan Bumagyo dahil kay Speaker. Attorney Jinky Beatrix Luistro, she is Batangas 2nd District Representative in the House of Representatives. Tibbs. Nauna rito, inamin ng abogado na itinago niya ang kanyang asawang mayor sa isang bayan sa Batangas na pinaghahanap ng mga alagad ng batas sa bisa ng isang warrant of arrest. Malupit. Malupit po ito. Ito na po, ginising nila ang Pangulong Duterte Nananahimik siya sa Davao at sila po ay nanggugulo sa isang taong retirado. At ngayon, para yatang iisa-isayin na niya ang mga quadcom. Sisimulan niya kay Luistro. Disbarment. Ano ba ang disbarment? Yan po ang pagtanggal ng kulugo sa kanyang ilalim ng kanyang tenga. Hindi po. Pagtanggal po yan ng lisensya bilang isang lawyer. Lawyer pala to no? Hindi halata. Lawyer pala si Luis Trueno. Kung magtanong, kala mo, investigador ng Barangay Tanod. walang bigat. Walang bigat yung paraan ng kanyang pagtatanong sa Pangulong Duterte. Feeling siguro niya, pag nakasuot siya ng magagandang damit, mamahaling alas, nakalipstick siya, feeling niya, beauty queen siya. Hindi, beauty queen naman. Beauty queen naman po, dyan nga lang sa sa quadcom mo, di ba? Di naman masyela ng mga quadcom member, di ba? Para sa kanila, beauty queen na yan. Diba? Diba parang pork barrel yan, kahit lagyan mo daw ng lipstick. Yung baboy pa rin. Hindi ko naman po sinabing baboy si Luistro, sinabi ko attorney po si Luistro. Yung pork barrel ang pinag-uusapan natin doon. Kaya napakaganda ng damit. Malapit na mawawalan ng lisensya to bilang lawyer. Bakit kaya pwedeng mawalan ng lisensya itong katulad ni Luistro? Balita ko, tinago daw niya yung kanyang asawa. Ayan, nakasulat. Basahin po natin. Ayan, nauna rito inamin ng abogado na itinago niya ang kanyang asawa. Ano yun? Anong tawag doon pag tinago mo ang isang may warrant of arrest? Anong tawag mo doon? Anong kaso yun? Itatago mo yung mayroong kaso, yung may warrant of arrest. Ano yun? Paki-comments po sa comment section para malaman ko naman kung anong klaseng kaso pwedeng kaso doon sa isang pinaghahanap ng batas. At ito yung tinago. Diba? Pagtatago yan di ka na, parang pugante ka na dyan. Diba? Parang isa ka ng pinaghahanap ng batas. Diba? O ngayon, saan po natin makikita ang tinatawag na tinago ang kanyang asawa? Ano ba to? Ang asawa ba niya ay mahilig sa saba? O ang saba niya ay mahilig sa saba? Ito po. Ito. Yan pagna natin. Filed against him. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Tinago niya. Yes. Tinago niya. Labag sa batas yun. Lawyer. Tinago ang asawa. Di ba? Kung walang kasalanan ng asawa mo,
umarap siya, harapin niya yung kaso. Pero pag tinago mo, ibig sabihin, meron kayong tinatago o tinatago mo yung asawa mo. Tinago ko po ang asawa ko. It Ulitin is natin. because and not face Ulitin natin mga kareaksyon. Napakagandang balita nito, sana matuloy ang kaso. Para mabawas-bawasan yung mga konsentidor. Ayan o, pag nga natin. these charges when they were filed against him. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Tinago ko po ang asawa ko. It is because I needed to step back. So, hindi po totoo na I evaded the law. Ay, ina-evade mo na yung law doon. Meron siyang warrant of arrest. Lawyer ka ba? Lawyer ka? Pag meron siyang warrant of arrest at tinago mo, anong tawag doon? Ang tawag sa asawa mo ng pugante na, pugante. Hindi pala pugante. Parang si Harry Roque gano'n, nagtatago. Pero yung kay Harry Roque, sa mga quadcom lang. Hindi siya hindi siya korte, quadcom lang. O yung quadcom, parang lugaw yan, no? Kinain mo ngayon, maya-maya, gutom ka na naman. Bakit mo tinago ang asawa mo, Luis Strom? Bawal yan! Kung walang kasalanan ng asawa mo, ano man niyang kaso niya, harapin niya, sabihin niya, wala akong kasalanan. Puntahan niya yung tao, pumunta siya sa korte, at sabihin niya, wala akong kasalanan dyan. Ma-impluwensya kayo, mayaman kayo, meron kayong impluwensya kahit saan. O, imposibleng hindi nyo kayang harapin kung talagang walang kasalanan. Lalong-lalo na yung mga naghahabla at nagrereklamo ay mga simpleng tao lang. Ibig sabihin, dalawa lang yun. Una, tinago mo dahil natakot kayo o makukulong. Pangalawa, tinago mo dahil natakot kayo kasi sa kahiyan. Bakit mo tinago ang asawa mo? Ayan tuloy ang Pangulong Duterte na silip niya. Madidisbar ka pa niyan. Kasi, no? Mantakin mo yan. O, itong sekretarya ko, meron siya sinabi, in aid of legislation, pero filing of case, tapos ang witness, sila Cañas, Matobato, at Excel sheet ni Trililing, what a clown. Ayan, ha? Yung abogada daw na proud tinago yung asawa na wanted sa batas, ha? Batangas Representative Gerbil Luistro urged the House of Representative Quad Committee to recommend the filing of crimes against humanity or at the very least murder charges against former President Rodrigo Roa Duterte in relation to his war on drugs campaign. Alam mo, Luistro, paminsan-minsan, total mayaman na kayo, di ba? Pangalawa, abogada ka na. Pangatlo, bumabagyo dun sa inyo ng pagpapala galing kay Tambaluslos na sinasabi mo. Bakit kailangan mo pang sumausaw para ay may bayad pala, di ba? Gusto niyo malaman kung magkano sila per hearing? Pulong, andyan ka na naman. Gusto niyo malaman kung magkano sila per hearing? Pulong. Gusto niyo malaman kung magkano sila per hearing? Di ba? Dito kasi ayaw naman nating madisbar si Madam pero gusto natin. Kasi alam nyo, ang maganda dyan, maganda na nga ang ginawa ng Pangulong Duterte. Napakaganda na. Ha? Napakaganda na ng ginawa ng Pangulong Duterte sa ating bayan. Ha? Anong ginawa niya? Natakot mga kriminal. Ngayon, tayo, ang mamamayang Pilipino takot sa kriminal. Dahil naglipa na. Diba? Mantakin mo. Ito kung talagang walang tinatago si Marcos Jr., edi magpo-follicle test siya para mapanatag ang kaisipan ng lahat ng mamamayan na hindi siya dumudurog. Di ba? Kaya lang wala eh. I will not, ano sabi niya? I will not, basta may sinabi siya English, nakalimutan ko. Di ba? So ngayon, balik tayo kay Luistro.
Paano yan, Pangulong Duterte? Tutuluyan mo na yan. Tuluyan mo na. Pangulong Duterte, tuluyan mo na. Kawawa naman. Tuluyan mo na yan. Ulitin natin, Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Tinago ko po ang asawa ko. It is because Face these charges when they were filed against him. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? yes. Face these charges when they were filed against him. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Face these charges when they were filed against him. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Him. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Tinago ko po ang asawa ko. Anong gagawin natin yan? Di naman nanggaling sa amin yan na tinago mo yung asawa mo. Pinaghahanap siya ng batas. Tinago mo yung asawa mo. Di ba? Ibig sabihin, ayaw niyang mawaranto pares. Tatrabawin niya, kwakwas niya, kwakwas. Kukwas niya yung waranto pares, ganoon. Halata naman na mapagtatagumpayan nila di ba? Mapagtatagumpayan nila. Di sabihin mo doon sa nagrereklamo, o sabihin sa nagrereklamo, hindi ko naman po pinakialaman ng babaeng yan. Harapin, doon sa harap-harapan sa muka, hindi ko po ginalaw ang babaeng yan. Ganon. Diba? Ngayon, kung ginalaw mo, wala tayong pinag-uusapan doon. Makukulong yan, habang buhay. Tapos, yung mga presong kasama niya doon, yung asawa mo, buburuting wet packs niya. Ganyan ang ginagawa sa mga sa mga ganyang kaso diyan sa kulungan. Yung wet packs mo, talagang babarinayan niya ng babarinayan umagat gabi. Yeah? Tapos nasanay yung asawa niya, ganun, binabarya na yung wet packs. O yun, hanapin niya yun pagdating sa lupa. Diba? Ganun yun. Walang ganyanan. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Him. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Him. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Him. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Alright, ano pong masasabi niyo mga ka-reaction dito sa ating reaction video ngayon? Huwag mo ninyong kalimutan ang ating misyon. Ayan po ang ating misyon, Reaction TV PH. Thank you, President Mayor Rodrigo Roa Duterte. Papadala po natin yan doon sa Davao. Dadalhin ko pong personal, pati po yung gold. Go for gold. Magti 3 months pa lang po tayo. At road 300,000 na po ang ating mga subscribers. Road for 300,000 na. At kung magsasubscribe ka, magiging kabahagi ka ng ating misyon na makapagpahatid ng simpleng pasasalamat sa ating Pangulong Duterte, tsaka isang kalderong mainit na balbakwa, yung buntot ng baka, paborito po niya yun. Dadalhan natin siya ng ganun. Kaya subscribe ka na, reaction. I-share at like ang video na to. Syukran. Share po natin ang video para mag-viral. Para po mapanood ng mga pinklawan, dilawan, tsaka mga loyalista. Malay natin mapagbago natin ang pananaw nila sa gobyernong ito. Alright? And not face these charges when they were filed against him. Talaga bang tinago niyo yung asawa niyo? Yes. Tinago ko po ang asawa ko. Alright? Bye.